Okay, so, good afternoon, guys. Update sa ating Galaxy Max F1. <laughs> ano tayo ngayon, guys? 52 days. Problema, sobrang nasa laki. No? Ano na, guys? Oversize na to. No, nangyari kasi. 3 days yung harvest natin. Bukas pa tayo mag-harvest. Pero, yan o. Precise na yung ampalaya natin. No? Ano tayo ngayon? 52 days Galaxy Max F1. Thank you, Lord. Oh, so, last harvest natin. 6 harvest. That was 235 kilos. Kunti lang, guys. <laughs> Selection pa. Tapos, ngayon, uh, bukas... Expected natin 1,000 kilos. <laughs> joke lang. <laughs> Shout out kay Inchik. No? Nabitaw, joke lang yon. Di pa abot ng 1,000 guys. 1,000 lang to kapuno. Tapos may barako na. Ano nang barako guys? Pito na. Plus isang nagka-little leaf. Tapos yung nagka-little leaf, binunot ko na guys. <laughs> no? So ang gagawin natin ngayon ay mag... Dilig. Magdilig tayo ng puro tubig. Plus, prevention natin sa fungos. Gamit natin yung chlorine. No? So again, uh, edad sa ating Galaxy Max F1. Ayan, may bisita tayong fruit fly. Kailangan na mag-spray. <laughs> Sobra na to guys. Sobra na to sa laki. Yung average size natin sa pag-harvest. Ano lang? 5 to six. Pero of course, di na aayawan ngayon kasi yung presyohan mas mahal. no oh, sobra na to, guys, No, oh. oh, so, paano ma-prevent ang fungus lalo na yung wilting dito sa Ampalaya? Papakita natin, no? Of course, shout out sa ating kaibigan from Sambuanga del Sur, Sir Michael Chu. Thank you sa chlorine, sir. Also shout out Sir Alex sa Ibiro ng Surigao. Salamat sa asin Sir. No? So paano natin i-prevent ang wilting sa Ampalaya? Yung bang unti-unting mamamatay? Yan shout out, shout out kay Insik. Shoutout natin si Magic Inting guys. Parang galit. <laughs> Injano ba? How <Ha>? Injano? <laughs> Asan si? Abs, uh, abs mo niya, abs mo niya. <laughs> mong <abs> mo Yan o. <laughs> Polis Parmi tawa naman kayo. Di pwede pag di tumawa dito kasi ano, magalit yung ampalaya. No? Sobrang na to guys. Oversize. No, so, again, paano natin ma-prevent yung wilting? Ibang unti-unting mamamatay yung ating ampalaya. No? No guys, may ulan kasi. No? So, part sa pag-manage dito sa ampalaya kailangan natin i-prevent mahirap yung fungus kalabanin guys di ko nakita problema nito guys sabi nila mamamatay daw yung mga good bacteria sa sa chlorine <laughs> di ko rin nakita guys kung ano yung pinatay ni ni Chris ninyo good bacteria ba yun o bad bacteria mga <laughs> no, so papakita natin paano magtimpla before nyan shout out muna sa ating mga kaibigan over Luzon, Visayas, and Mindanao. No? Lalong lalo na itong nasa dahon. No? So shout out kay Police Farmer ng Iloilo. Shout out Berson Fernandez ng Ronda Cebu. Shout out Mark Anthony Alonso. Shout out Catherine Room. Also shout out Arvin Benedicto ng Batangas. Mainit guys. ah. <laughs> oh. Shout out Ma'am Susan Veloso. Also shout out ako. Shout out Ano bato? Mahirap guys. MJ Jamda. Of course, nasubukan na rin nila yung chlorine Lalo na kay Sir Mark Anthony Alonso. Also shout out Edwin at Saipan TV ng Saipan US. Shout out Joy Bisaya Vlog. Nang Norway, shout out Mam Cherry Jimena. shout out Sir Jericho Benson, also shout out Arman Aris nang Leyte. shout out Sir Ricardo Talban, also shout out, shout out Sir Isidro Parayawan, also shout out Patrick Jan Velez, shout out Sir Oliver ano yun Sir Horo <laughs> Also shout out Joseph Tancha ng Compostela Davao. Shout out din kay Sir Edmar Arakap ng Davao. Also shout out kay Jisrael Carion ng Sambanga del Sur. Shout out sir. Also kay Sir James Edmar Ibanez ng Sambanga del Sur. at sa lahat-lahat nating mga mentors dito sa Ampalaya. Lalo na dito kay Agaw Pino sa kanyang gulayan ni Pino TV. <laughs> Shoutout Gaw. Kay Farmer Montejo, kay Agaw Kenneth, sino pa? Kay Mam Ma Juan Bahinting sa Ako'y Tagabukid, no? Ang farmer hero dito sa Argao. When it comes to Ampatula, guys, pwede nyo subaybayan si Ma'am Juan Bahinting, no? Meron siya mga videos, paano gumawa ng Ampatula. Of course, mga mentors natin dito, kay Negalo, Agaw Alpe, Manay Rinrin. Rin. Oh, agaw JC, sino ba? Ah, <laughs> uh, lahat-lahat, no? Thank you, thank you, thank you talaga, no? Kaya tayo nag natutong mag-ampalaya dahil sa inyo. Ever thankful and ever grateful. Salamat talaga. No, so ngayon ang ipap, ipa, ipang dilig natin ay may halo ng Narinito rin yung inihanda. Asan yung drum natin? No, so again, ang ipapakain natin, ang idilig natin ngayon ay kilpak. <laughs> At saka omega green. Pero again, ang laman nito guys ay chlorine. One fourth kilo ng chlorine. Ayan, isang drum yan. yan isang drum yan. Ako magtimpla dito. Let's go. Oh, no? ayan, shout out kay Magic Inting. I mix ha, ah? mix god. No, so again, may inihanda tayo dito na apat na drums. Asan yung lalagyan ko niyo? Bigyan mo ako dito niyo. Kita tayo, tayo dito in January. Eh? Okay, mix. Oh, so again, ang laman nito guys ay 1 kilogram na yuk, na chlorine. Tinunaw na natin gamit yung init init tubig or yung hot water para madali tunawin. Paki apit open do. No? Mahirap magwanhan guys. Ayan, shout out kay Indiano. <laughs> chlorine yan guys, tikman mo kung chlorine ba. Ayun chlorine nga nasa ito ay 1 kilo para tayong manglaba dito guys <laughs> again uulitin ko maraming salamat sa kaibigan natin from Sambuanga, del Sur Michael Chu thank you sir binabahagi natin to para sa ating mga kapwa farmers over Luzon, Visayas and Mindanao para makatipid. Again, paggamit natin nito guys, uh, pwede spray sa sa bed before magtanim. No? Pwede rin spray sa tabla. Pwede rin spray sa dun sa talong. Pwede nyo ipaligo. Provided solo lang. Sa hapon kayo mag, magpaligo. Huwag lang sa ampalaya. Di ko pa na <laughs> Takot ako dito sa ampalaya guys. Di tayo expert nito. Oh, so, isang gram, one-fourth kilogram na tinunaw na chlorine. Pwede tingnan tikman natin do. Ano kayang lasa sa chlorine, guys? <laughs> Mabango, guys. Parang chlorine talaga. No, so bukas, papakita din natin dito. Bigyan mo ko ng isang balde. Ayan. Patapos tapos yung lalagyan. Okay. Pwede na. No, so ito yung mix natin chlorine. Ano guys? Uh, bakit chlorine lang to ngayon? Kasi yun nga, Maulan. No, so prevention. So possibly, pwede natin to i-mix with abono, no? So, di ko naman tayo yung bukas, guys. Kailangan nang i-prevent lalo na naglapag tayo ng mga ipot ng manok sa gilid, no? So, kailangan natin na ah, mag-prevention, no? Sa so, paggamit natin sa chlorine, pag kayo sa 16 liter, ano lang ah 20 grams. No? So, dito sa isang gram, 250 grams or 1 kilogram. No? So, pwede gamitin, ano guys, ah uh, yung chlorine, pwede gamitin sa kahit anong tanim. The best sana, pag prevention, yun may, yun bang spray mo sa bed, no? part sa land preparation mo. Same lang yung dosis ko, 1 lang yan. Tapos, uh, pag land preparations, paligo ko sa bed. Plus, yung asin, 2 kilograms per drum. No? Mahirap kalabanin ng fungus, kay. Unti, guys. Unti-unti mamamatay yung mga tanim mo. Pag di mo na prevent. Also, mas tipid ang chlorine. Kaysa, ah, bumili tayo ng mga copper vase at saka uh, copper-based fungicides at saka bactericides. No? So imagine mo yung cost dito sa chlorine, 130 lang per kilo. Doon mo mabili sa merkado. No? Madali lang. Madali lang, madali lang rin gamitin. Pwede mong tunawin. No? Besides, pwede nyo subukan. Maski isang balde. Try nyo. Di ba mamamatay yung tanim nyo? <laughs> ah. No, so, ang pag Dilig natin ito guys. Ano pa rin? Ah, uh, same amount. Nong Nong nag Nagpapakain tayo, no? Still isang ganito. Ang laman ito, dalawang lata ng sardinas at may tirang konti. So ang pagdilig natin sa puno pa rin at saka sa gitna. The same lang, yun na 'yon talaga. Yung dami ng tubig no? Oh, so ang paglagay natin again sa puno sa gitna dahil walang puno dyan sa gilid no? Oh, tapos sa puno sa gitna sa puno sa gitna sa puno sa gitna Pwede ka rin kumanta guys Sapuno Sagitna Sapuno Sagitna sa puno sa irap Sapuno sagitna Sapuno sagitna sa puno sa gitna. Sa pu Pwede mo rin irap <laughs> magwanhan guys Nah huh? So again, yan yung application natin sa chlorine. No? Ginagamit natin bilang prevention. Ano kasi guys, ah, mahirap pag meron ng fungus. No? Of course, pwede makontrol. Gamit. Kung hindi ka gumamit ng chlorine, pwede yung mga copper base uh, fungicides at saka bactericides. Pwede yung ano, gusto nyo makita yung results nito i-compare nyo mag parallel test kayo yan yung ginagawa ko noon no? of course atin hindi naman tayo mag share na hindi natin experience lahat ng ini share natin ay based on experience sobra ng lucky guys No, so ito yung mangyayari guys pag nag 3 days tayo. No, kasi yung harbisa natin, ano lang. 2 days, 2 days lang yung gap. Ang mangyari, maging sobra sa laki. Oversize talaga. Lalo na yung mag-harvest ka sa 4 days. No? 4 days. Every 4 days yung harvest mo. Or 3 to 4 days. Sobra talaga yung size. Pero ngayon, walang, walang issue ngayon when it comes to sizing. No? Kasi yung presyo mahal. Sana magtuloy-tuloy pa. Ha? No? So again, dito na area. Ano to? Uh, behind to ng 5 uh, days. No? yung paglago niya iba kumpara dito dito yung 50 ano tayo ngayon 52 days no so again ah uh, pinapakita natin lahat paano natin i-manage dito sa Ampalaya again uulitin ko di tayo expert dito sa Ampalaya ano pa lang natin to pang tatlong tanim no first tanim natin same dito na area yung binagyo. tapos yung matanda nating ampalaya no Five months na lampas tapos ito yung third tanim natin tinatawag kong first ampalaya revival of course may meron may, may, tayong land preparation yung third ampalaya gdf naka land prep pa tayo doon hindi pa tayo nakatanim. Target nating magtanim. The next few few weeks. Sobrang nasa laki guys. Itong mga ganito. No? So again, pare-pareho lang yung edad. Pare-pareho lang yung plaster. Ng ating ating ampalaya. Meron na mga bunga dito sa taas. Pero again, mga maliliit pa. O meron man tayong ma-harvest dito sa taas. Again, iilan pa lang. No? So, mostly, dito pa mga bunga sa dingding. So, nakuha na natin dito, guys. Nakakuha na tayo ng 800 plus kilos. No? First harvest, ilan ba yun? 37. Second harvest. 8. Ilan ba yun, ah? Hindi ko na maalala. 84. Tapos, 151, 156. Tapos... 178 then last harvest 235 bukas pang pitong harvest natin hoping sana marami-rami na no so sibli abot na tayo ng mga 300 plus dito no so again ang tanim natin Galaxy Max F1 ano tayo guys 1000 na lang kapuno. No, so pare-pareho lang. Meron nang ma-harvest. So in short, yung pag-plastar ng ating ampalaya more or less pare-pareho lang. Yung mga bunga, of course, may ma-harvest tayo sa gilid. Konti na lang kasi naka na tayo. So kadalasan is dito sa taas, pero yun nga mga maliliit pa no yung mga dito sa dingding nakuha na natin no again nakakuha na tayo ng 800 plus kilos ito yung naputol ko guys yung last harvest sayang <coughs> no <coughs> again so yan yung progress dito sa ating uh, Galaxy Max F1 at 52 days, no? So prevention sa mga fungos, lalo na sa wilting, lalo na sa atin kasi naglapag tayo ng mga ipot ng manok sa gilid, expected. Nagkaway-kaway na yung mga fungus, guys, no? So ginawa natin prevention nagpakain nagdilig tayo ng puro tubig plus chlorine. No again, pagtimpla ng chlorine, 1/4 kilogram per drum. Yan yung mixing natin. No? Ayan, shout out kay Magic Inting. <laughs> ah, so pareho lang yung ano guys, pareho lang yung pag paglago ng ating ampalaya. So dito same lang same lang ng edad, no? doon sa taas maliban doon sa sa taas na tatlong rows sa pinakadulo sa taas tapos may dalawat kalahati diyan sa taas no nahuli natin sa pagtanim ng ng 5 days kasi yun nga plano natin sana dito <coughs> palawakin yung tabla pero nag change of mind tayo no kasi uulitin ko nung holy week Besa nakikita natin, konti lang ang nagtanim. No, part sa part sa practical tips natin, paano maka-jackpot sa presyo, no? Magtanim ka tuwing di sila magtanim. No, so kaya sana magtuloy-tuloy yung presyo, no? Update sa presyo. 65, 70 ang presyo dito sa ating area. Thank you Lord. No, sana makahabol. Sana ma maka parami pa tayo. So, yan yung itsura guys. Thank you Lord. No, so ito yung binonot ko guys. Itong nagka-little leaf. Di ko na di ko na inisolve guys. Takot ako. No? Sobrang ng laki ting. Nag-oversize na yung ano, ang palaya natin. Kaya after nag like after 3 days tayo so 2 days pa ngayon tapos yung harvest natin bukas pa no, so pareho lang guys pareho lang yung pag paglago thank you lord again ni-share natin lahat ng na ginagawa natin dito hoping na sana makatulong sa lahat nating mga kapwa farmers over Luzon, Visayas and Mindanao no? tuloy lang Ah... Uh, ano, one year na tayo. Hoping nakatulong tayo sa ating mga kapwa farmers. No? Sana mapabot natin sa ating iba pang mga farmers. Huwag na yung mindset na, yun bang, dapat magtulungan tayo, guys. Huwag <laughs> na yung mindset na baka, yun bang, takot ka mag-share, no? Baka mas magaling pa sila sa'yo. <laughs> Ay, nako. Di naman pagalingan tong pagpa-farming, guys. Chamba-chamba lang. No? no, so yun lang. Maraming salamat. Again, hoping sana sana nakatulong itong mga ginagawa natin dito, no? No, so ito pa rin si Jopila Farmer, ang anak ni Matoy, ang farmer nga gwapo. Suhito so, may kahibalo. Apan aig saba kay Manoon pa ko. Daghang salamat. And God bless. Thank you Lord. To guys oh fruit fly. <laughs> Again, di kailangan ni perfect guys yung pag-manage. Thank you, thank you and God bless.